And thank you so much. So since karamihan naman ay umagree or lahat ay umagree na i-record yung online class natin to be posted later on. Okay, so ni-record ko na 'tong online class natin. Sounds okay lang, mahina, malakas, sakto lang? Okay lang po, sir. Okay. So this is our 7th or 8th meeting na ata dito sa programming, computer programming 1. Just like yung introduction to computing, dalawa na lang din po yung natitirang topics natin. Okay, which is yung looping and yung array. So basically, after that, okay na rin tayo. Okay? And regarding your final exam here, siguro final requirements na lang din. Program, ayan, na kailangan nyo ipasa. Okay? Kapag natapos natin ngayon or by susunod na week, okay, siguro requirement na lang yung kailangan yung ipasa for your final exam. Okay? And on your second semester, for those na sabi ko nga kukuha ng module, okay, tapos na po yung ibang module na under ng class nyo. So, pwede kayong mabilis na kayo makakuha ng module nyo. Okay? But last time kasi or this semester kasi isa lang naman yung nanghingi ng module. Okay. Sana sa susunod na sem, almost or let's say yung isang wala dito is makapasok na rin ng online class. Okay. Kasi ano naman ang tawag dito, hindi naman sa pinipilit pero mas okay kasi talaga yung online class especially kapag ganito, yung you have to do hands-on activities. Okay, now to start things, I'll be sharing my screen. If you have questions, magsabi lang kayo para medyo maglaylo ako or mag-stop dun sa discussion tapos we continue with the discussion after answering your questions. Okay, so before, since syempre galing tayo sa bakasyon and New Year ngayon or first class natin sa New Year, of course the first class is examination and this is for your class. Balikan natin, okay? Mag-roll back tayo dun sa mga topic na na-discuss natin and ano ba yung mga dapat nating natutunan na to be able for us to continue with looping. Kasi looping na tayo ngayon. Okay? Okay. Dito na tayo mag-base sa ang tawag dito, table of contents natin. So the programming concepts, of course, we start our class last October with the programming concepts. Okay? Dito nalaman natin ano-ano ba yung concepts of programming, ano yung different programming languages, ano yung programming languages na gagamitin at ginamit na natin. Basically, we used Java programming. Okay? We also learned the JVM, paano gumagana yung JVM, bakit mas okay yung JVM or Java and Java compared doon sa ibang programming languages, the different functionalities of Java. So, dito pumasok lahat yan sa programming concepts natin. Next, we have yung basic program structure. Okay, this one. The basic program structure. So, sa basic program structure, we discuss the syntax of Java, the simple and advanced syntax of Java, ano ba yung mga output statement, ano yung input statement, okay? How are we going to understand yung flow ng program, okay? And also, under the basic program structure, we also discuss yung flowchart, okay? Paano ba gumagana yung flowchart, ano yung different symbols na meron tayo, okay? Ay pa pala, I think hindi pa natin nababalikan kung, ay hindi, nagawa na pala natin yon, no? Correct me if I'm wrong, nagawa na ba natin yung flowchart? Nakapagbigay ako ng examples nun, no? Opo. Tama. Yes po. Okay. Opo, sir. Ayan. Naalala ko kasi nagtanong si Perry noon, hindi ko lang naalala kung nasagot ba natin. Tapos, oo nga pala, flowchart nga pala tayo. Okay, so yun po yung under ng basic program structure natin. Of course, paano ba gamitin yung data type? Okay? Paano ba mag-declare ng variable?
Yung mga yon. And of course, we have your using conditional constructs and the if statement. We also have the switch statement. Okay. So before the end of our class, ayan, yun yung mga na-discuss natin which also included to your midterm examination. And also, and of course now, ayan, andito na tayo sa ating looping constructs. Okay, which is under the page 76. Okay, so punta tayo ngayon sa looping construct natin para makapag-umpisa na tayo. And medyo marami na pala tayo na-discuss. So, using looping constructs, of course, the learning outcomes, kasama lagi yan. So, after successful completion of this lesson, you should be able to apply loop constructs to indicate repetitive tasks. So, ibig sabihin, pag sinabi kasi nating loop, paikot or paulit-ulit. Okay? So, let's have this one. So we have your event-controlled loop construct. So in programming languages, loops are used to execute a set of instructions or functions repeatedly when some conditions become true. There are three types of loops in Java. Okay, katulad ng conditional constructs natin, we also have different looping. Diba sa conditional construct natin, meron tayong if else, nested if. Okay, we also have yung switch. This time, we also have different types of loops. We have for loop, while loop, tapos do while loop. Okay? And later on, we'll be incorporating yung loop na yan doon sa basic Java programs na meron tayo. Okay? Okay, katulad nung enter a number, ganyan. Tapos, di ba pag letters, nag-error yung program natin. So, using yung some of the, or one of the three types of loops in Java, we can actually do na kapag naglagay ng letter, ang sasabihin niya is please input a number. Doon sa question na input a number, dapat number lang. Hindi ka pwedeng maglagay ng letter. Unfortunately, doon sa program na ginagawa natin, automatic, ano nangyayari? Nagkakaroon ng error dun sa pag-run natin. Or nagkakaroon ng error once na nag-input tayo. But this time, hindi na. Using one of the three types of the loops na meron tayo sa Java, okay, pwede nating maayos yan. Okay. So, kung paano yun, later on we'll be discuss that one. Again, we have for loop, while loop, and do while loop. So, what are different advantages of having a looping statement? So, number one, reduce length of code and hindi mo na kailangan mag-code ng isa-isa. Okay? For example, gusto mo mag-display ng hello world na 10. Hindi mo na kailangan gumawa ng system.out.println tapos hello world, tapos system.out.println hello world hanggang makaabot ka ng 10. Of course, using the looping statement, you can output 10, 20, 30 or any or ilan man yung kailangan mong output with the use of looping tapos marireduce pa yung length of code nyo. Okay? So, mas madali yan. Next, takes less memory space. Of course, reducing the length of code, definitely it will take less the memory space. Okay? So, halimbawa, gagamit ka ng maraming output statement, gagamit ka ng input statement, but using the loop statement, pwedeng mabawasan yung memory mo kasi hindi mo na kailangan mag-type ng marami pang code or mahabang codes. Burden on the developer is reducing. Okay? So, nababawasan. Kasi nga, using the loop statement, okay, you can do different things. Okay? And time-consuming process to execute the program is reduced. Okay? Siyempre, mas maraming code, mas marami kang mas maraming time ang kailangan mong ilaan to process and execute the program. But having only the looping statement, siyempre, sabi nga, it will reduce the length of the code. So basically, yung time consumed sa pag-process ay mababawasan. Kasi nga, onti na lang yung codes na kailangan mong ilagay. So, difference between conditional and looping statement. Of course, napaka-importante nito kasi
bakit ba naka-separate yung conditional construct doon sa looping construct? So that's why nilagay ko dito yung difference between conditional and looping constructs. So conditional statement executes only once in the program, whereas looping statement executes repeatedly several of times. So several number of times. Okay, so ano ibig sabihin nun? Conditional statement executes only once in the program. Kasi nga, pag sinabi mo conditional, isang beses niya lang daw ine-execute yung program, habang yung looping paulit-ulit until it met its condition. So ibig sabihin, if you have your condition, of course, magi-stop yung looping. Okay? But kapag ang condition mo ay matagal pa or marami pa rin or aabot ng maraming execution, okay? Gagawin at gagawin ng program 'yon. Unlike ng conditional statement, halimbawa, if A is equals to 18, ganyan. O, kapag pinilit mo yung 18, of course, tapos na yung conditional statement kasi it met the condition. Okay? So for loop provides a concise way of writing the loop structure. Unlike a while loop, a for statement consumes the initialization, condition, and increment or decrement on the line, thereby providing a shorter, easy to debug structure for looping. Ngayon, dito sa for loop na to, ang ginawa niya, kinompare siya doon sa while loop, which is kasama rin doon sa three types of loops in Java. Kasi kung ako'y tatanungin, of course, mas okay sa akin na gagamitin yung for loop instead of while loop. But there are some times na kailangan mo talagang gumamit ng while loop. Okay? But of course, ang pinaka-highlights of your looping construct is the for loop. Okay? So, let's have an example of your looping or the syntax of looping. Baba ko lang saglit, ha? So, the syntax for looping is for, this one, initialization. Ayan. Sorry, walang ano. Nakalimutan ko ata. Pero meron semicolon dito. After the initialization, you have your semicolon. Condition, tapos semicolon. Tapos, sorry. Initialization, condition. Sorry. Ayan pala, meron pala yan. Testing condition, tapos semicolon, tapos increment and decrement. Of course, wala na pong semicolon yun. Then, open curly brace, statements, tapos close curly brace. Initialization. Ano ba ibig sabihin initialization? You initialize a value. Ikaw yung magbibigay ng value. For example, for number is equals to 1. Yun yung initialization condition mo. Tapos testing condition mo is number is less than or equal to 5. Tapos increment or decrement, number plus plus. Kasi kapag increment, we use plus plus. Kapag decrement, we use negative symbol. Ngayon, ano ibig sabihin ng increment and decrement? Nababawasan ka ng isa kapag decrement, kapag gumamit ka ng negative, madadagdagan ka naman ng isa kapag positive and positive yung nilagay mo. Yun po yung ibig sabihin ng increment and decrement. You add 1 or you decrement by 1. Pag sinabing testing condition, yun yung kapag na-meet mo na yung condition na yun, mag-i-stop na po yung loop. Okay? Halimbawa, sa isang oval, kailangan mo umikot ng 5 para manalo. Iikot ka ng 1, 2, 3, 4, 5. After ng 5, tapos na po yung race doon sa oval. Okay, hindi ka pwedeng umabot ng pang-6 kasi hanggang 5 lang naman yung condition natin or yung testing condition natin. Of course, you initialize the condition. Okay? Halimbawa, nakalagay ka doon, 1. Of course, you start with 1. 2, 3, 4, 5. Pag ng 5, stop ka na. Okay? Ganun po ibig sabihin ng loop. Pati sa program. Okay? Halimbawa, nag-enter ka ng hello world, tapos gusto mo 10 output. Of course, you initialize the condition na is equals to 1, tapos testing condition will be less than or equal to 10, and number plus plus. Kasi nga, i-increment ka ng isa. So, paano ba nangyayari yan? Ito, para mas makita natin, we use a flowchart for that one. You start, you initialize, condition checking. Halimbawa, yung 5 loop. Na-meet na ba niya yung condition dito? Sintang pala. Na-meet na niya yung condition. Halimbawa lang okay?
Halimbawa, I initialize 1, tapos ang condition ko less than or equal to 5. Yes, sir. True. So, statement, increment or decrement. So, nag-increment ako. Nag-2 na to. Is 2 less than or equal to 5? Yes, sir. Yes. Nag-true, pumunta, nag-increment. Magiging, ilan na yung initialization? Magiging 3. 3. O, 3. Less than or equal to 5? Yes, sir. True. Yes, done. Statement, increment, magiging 4. Kasi pag increment, may plus 1. 4. Less than or equal to 5? Yes. So, true. Increment, yung 4 magiging 5. 5 less than or equal to 5? Yes. Statement is true. Mag-increment ng isa, magiging 6. 6, condition. Less than or equal to 5? Tama, mali? False na po, sir. No. So, if false, end. Tapos na yung program. Ibig sabihin, dun sa program nyo or doon sa compiler nyo, mag-end na yung compiler nyo. Hindi na siya pwedeng magdire-diretso ng run. Nagkakaintindihan po ba tayo doon? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Let's continue. Ay, sorry. Initialization condition. Here we initialize the, ayan, in-explain na natin yan. Loop termination. When the condition becomes false, the loop terminates the marking ends of life cycle. Yun yung nga po yung ginawa natin kanina. So let's have now the examples. Java program to illustrate for loop. Class for loop demo. So we have your public, wait lang po. Wait lang. So we have your, so for loop begins when x is equals to 2 and runs till x is less than or equal to 4. So ibig sabihin, lalabas daw yung value natin, okay, when x is equals to 2, tapos it runs until less than or equal to 4. So dapat ang lalabas is 2, 3, and 4. So paano mangyayari yon? For int x, excuse me, for int x is equals to 2, okay, x less than or equal to 4, tapos x plus plus. So, ibig sabihin, mag-i-increment ng isa. That's why lalabas 2, 3, 4. Sige na, ano mo na. Sige. Mamaya na. Teacher, oo. sorry. Okay, tapos system that out that print value of x is plus x. Ibig sabihin, i-output niya yung x dito. The value of x, tapos x, which is yung eto. Ngayon, sir, pwede po bang hindi for int x is equals to? Yes. Kapag ang ginawa mo, naglagay ka na nasa taas na dito. Nakita nyo ba yung cursor ko? Ito, after ng open curly brace. Halimbawa, naglagay ako dyan ng int x. Okay? Ang gagawin ko na lang dito, for x is equals to 2, x less than is equals to 4, x plus plus. Hindi ko na kailangan maglagay ng int. Nagkakaintindihan ba? So, gawin nga natin to, yung program na to. Pakigawa dyan sa inyo. Or ako na muna. Wait lang mag-open lang ako ng tab. Excuse me. Sige, ako na lang muna gagawa ng example. Ha? Nakikita ba yung online Java compiler? Yes po, sir. Naglo-loading po. Loading. Sanggal nga eh. Ayan, okay na po, sir. Okay lang pa. Wait lang Saglit lang ha. Ito na yung gagamitin ko ha. So nakalagay dito, public static void main string args class for loop demo. Ako my class na lang yung gagamitin ko kasi ito na po yung given eh. Okay, hindi ko na lang siya babaguhin. Tapos, so for loop, ayan. Since ito naka-comment, hindi mo, ito
naka-line comment siya, di ba? So, ibig sabihin kahit hindi ko isulat yung program. So, gagawin natin for, sabi dito, for int x is equals to 2, semicolon, x less than or equal to 4, semicolon, tapos x plus plus. Then, maglalagay ako ngayon ng open and close curly brace. Kasi nga, yun po yung syntax doon sa ano ba tawag doon? Yun yung syntax natin for looping statement. So maglalagay ako dito ng system.out.print. Okay? Ang nakalagay dito is the value of x is plus x. Tama ba? O sige, tignan natin kung tama ba yung ano. Ayan, for int x, tama ba? Parehas lang. So gawin natin interactive. So execute natin yung program. Okay. Anong error natin dito? Semicolon po, sir. Bakit semicolon? Paano sabing semicolon? Kasi, Yun po yung nakasulat sa error, sir. yes, that's right. Ayan. Kaya always check your compiler kapag meron tayong error. Ha? So, the value of x is 2, 3, 4. Same with the output of this programming one. Tama po ba? Tama? Yes, sir. Tama po. Okay, ngayon, there are actually some ways para masagot yan aside from this one. So, halimbawa dito, for int x yung ginamit natin dito, di ba? Nakikita ba yung ano, pinapakita ko? Nakikita nyo? Wait lang ha. Yung x is equals to dito, gagawin ko for example ganito. Ulit ha. Nandito yung kanina, di ba? Di ba? O ngayon, pwede rin naman ganito. Int x. Ayan. Sorry. Same lang din yan. So once na in-execute ko yung program, di ba? So pwede kang mag-initialize ng value here kung saan ikaw mag-declare ng variable after your main method, pwedeng ganun. Tapos gawin mo na yung for loop. Nagkakaintindihan po ba tayo dito? Yes, sir. Okay. Yes, So sir. ngayon, balik tayo dito. Sa example 2, ayan. Ayan, system.out.print. Tapos, ayan, another example. Example ulit. This time, kayo na po gagawa ng mga examples natin. Yung dalawang examples. Okay? I'll give you hanggang 9:40. Pwede na ba yan? 20 minutes? Para sa tatlong examples. 9:45. O sige, 9:45. Sige, do the different examples na meron tayo. May copy naman kayo nito. Tama ba ako? Yes, sir. Okay, sige. Kailangan ko pa i-share screen or hindi na? Naka-share screen pa rin? Sige, sir. Stop ko na, no? Kasi baka mas malito kayo kasi you have your copy naman. Pero, sige, if you want. Kaya lang, di ko na siya mabababa eh. Stop ko Diyan na po, lang, no? diyan Ano po na? magsisimula, sir, sa may Yes, yung second examples. tama. Oo. Second example natin. Again, andyan din naman yung sagot. So, pwede nyo maitama or ma-counter check kung tama or mali yung ginagawa natin. Okay? Naintindihan ba yung gagawin? Yes, sir. Okay. Yes, sir. I'll be back by 9:45. You can have your time, okay? Para gumawa 20 minutes or 25 minutes. Apat or tatlong program po 'yan. Okay? So I'll be back by 9:45.
Okay na ba? Okay na? Okay na yes, sir. Tapos na ba kayo? Yes po. Okay, can you share your screen kung sino yung tapos na? Or tawag na lang ako, ano? Para makita lang natin yung sagot nyo. Para alam natin kung okay ba siya. Mhm. Desiree, can you share your screen? You're done, di ba? Yes, sir. Share mo nga yung screen mo to answer yung una. Can you explain your program also? Nakikita niyo na po, sir. Yes po. Answer. So, ito po yung sagot ko. Then, package looping, package class example, 1. Ito yung, ito po yung, wait. Yun ba yung sample? Ayan. Sorry po sa typo. And then, yan po yung example ko. Yan ba yung una? Yan ba yung una natin? Oo, yung 0, tas sabay less than 5 yung una. Kung may less than 5 ata yung una natin. Eto po, sir. Ay, less than 5 lang po ba? Kasi sinama ko na kagad. 0, sinama ko na po yung is equals to 0, then less than 5, then increment. Increment of I. Pwede bang tama yan. medyo lakihan mo yung ano, yung Okay na po ba yun? So basically yung program na to, ang gagawin niya is I is equals to 0 tapos less than 5. Dapat less than 5 tapos I plus plus. So ang i-output niya ay anong value? That will be 0, 1, 2, 3, 4. Kasi you start at 0 tapos less than 5. Pero kapag ang ginawa mo, gawin mga des, kapag ang ginawa mo less than or equal to 5, dapat that will be 0, 1, 2, 3, 4, 5. Lagyan mo ng equal sign. Thank you. Tapos i-run natin. So, ayan po dapat yung lalabas. Okay, thank you, Des. Next, ano tayo? Next, na magde-discuss. You can stop your sharing now. Thank you. J-Ann. Sir, eto po. Naka-laptop po kasi ako eh. Wala kang Zoom sa laptop? Wala po. Wait lang pa. Kita po ba? Example na. Kita po ba, sir? Hindi po eh. Sige, hanap na lang kami ng iba muna. Pero you're done? Tama ba ako? Tapos ka na? Opo. Okay, Ito po sige. yung... Hindi namin siya makita actually. Nakikita nyo ba? Hindi po ata nila kita, sir. Ayan ako, nakikita ko na kapag naka ano. Speaker view. O sige, ikaw muna. Mamute ko muna yung sarili ko. Explain. Explain mo na. Yung 1, 2. So, for int I is equals to 10, I is greater than 1, tapos
Wait lang Garcia. I-show mo yung yung code mo kasi ang nakikita namin is yung output agad. Yung code muna tayo. Thank you. As decrement ay po, system.out.println. Ay, may mali. Wait lang po. Ba't ay, mali. Wait lang po, sir. While I is asa na yung plus I? Yun. So, ayun po, sir. For int I is equals to 10, I is greater than 1, I decrement, system.out.println, the value of I is plus I. So, yung integer niya po kasi is 10. Tapos, di ba nga po, hanggat hindi niya po nakukuha yung 10, iikot at iikot po siya. Wait. Hindi ko na po kayo marinig, sir. Actually, hanggang hindi niya nami-meet yung 1 kasi decrement siya, that will be 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 2 na lang kasi hanggang 1 yun eh. Okay na po. Bakit may siya, may red line? Anong problem? Oh. Can find symbol daw po, sir. Close string file. Ito na nga lang. Pinagsama-sama mo ata lahat ng codes mo eh. Sige, try mo nga, Iran. 3. Ito na po, sir. Okay, that would be 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hanggang 2 lang kasi greater than 1 ata yan. So, kung mas Opo. mataas siya sa 1, kaya hindi siya umabot sa 1. Okay, sige. Thank you. Thank you so much. Next. Pa-stop sharing na ako. Thank you. Next tayo. Sinong gusto mag-show ng sagot nila? Looping pa rin po ba or sa while loop po? Sorry. While loop or ano po, looping pa rin po yung una din po. Yung tatlong examples yun, tama ba ako? Opo. Ayun po. Yung while loop na. Yung for loop pa rin tayo, isa doon.
Two participants raised their hand. Sino gusto sumagot? Anyone? Micah? Abad? Sige po, sir. Okay, sige. Thank you. Ang example na po. Yung pangatlong example na ata yun, kung di ako nagkakamali. Thank you. Share screen ko po muna. Yes. No problem. Then explain your codes. Sa pangatlo po, di ba? So, ayun po. Public class 40. Yung class name ko po is 40. Kasi, Micah, palakihan ako nung font. Naka-mouse ka ba? opo. Click mo yung mouse wheel, diinan mo pataas para lumaki yung font. Ayaw po. Then, click mo yung mouse wheel pataas. Diinan mo, tas pataas mo para lumaki yung font niya. Mouse wheel, itong hawak mong mouse. Diinan Ayaw mo po lang. talaga. Ayaw po talaga. Control A mo na lang. Tapos, lakihan mo na lang siya. Ayaw po. Full screen ko na lang po. Full screen ko na lang po. Sige. Kaya lang, maliit pa rin yan pag pinull screen mo. Ayaw po. Hindi ko alam po paano. Kasi ako, ganun lang ginagawa ko eh. Kalimutan ko kasi kung saan dyan kung para lakihan. Sige, Control plus. next mo nga. Try mo daw yung control plus. Ayaw din po. Sige, click mo ulit dun sa click mo nga yung source. Sorry Kasi sana shortcut lang lagi ginagamit eh. Format, move up, ano pa ba yun nandyan? Dun sa view, pakiclick mo nga yung view. Wait, may napasok. Baril. Try mo yung control, tapos may mouse ka ba? Opo. Try mo yung i-hold yung control, tapos anong tawag dito sa parang niro-roll? Yung mouse Roll wheel mo nga. up. Oo, mouse wheel, sorry. Ayaw pa din po eh. Kaya ayun mouse wheel. Kasi ako mouse wheel lang ginagamit ko lagi eh. Click mo nga dun sa sa tools, sorry. Sige po. Ano yung tools mo? Kasi makita eh. Sorry. So, options. Ayan, options pala. Okay, fonts and colors. Ayan. Palitan mo yung font natin. Wala. Ayan pala. Ayan, sige. Okay mo. Parang lumiit. Spacing ata yung binago mo. Control Z mo na lang. Control C. Ba't parang ang daming dinagana sa'yo? Ayaw ata ng Control Z mo. Ayaw din eh. Ano mo na lang. Pin na lang Ayun, po. may undo doon. Undo. Sa tabi ng, ayan. Ay, ayaw din. Ipin na lang po siguro yung screen ko para ano. Sige. Sige, explain your code na. Sige, pipin na lang nila. Sorry po. Mm. So yun po, public class 40 kasi pangatlong example. Then, public static void main string args. Tapos integer I, for I equals depend, semicolon, I is greater than 1, semicolon, then I, tapos decrement po. Tapos after nun, yung syntax na system out. Tapos the value of I is, tapos plus 1. Tapos, tapos, ayan po yung nalabas. The value of I is 10.
9876543 and Okay, may iba pa ba tayong example na hindi nagagawa? Ano yung for event for Java? Ano yung mga nandun sa'yo? yung sa example number 2 Ano yung example number 2? sa even number Yung may plus 2. Can you discuss that one also? 2 lang po. Ay, wag na pala. Sige, tatawag na lang ako na iba. Wait. Sige, stop your screen. Thank you. Who wants to answer? Raise your hands. Thank you, Micah, thank you. Anyone na gusto sumagot? Wala. Okay, magtataas ng kamay si... Ay, hindi. Tinanggal ni Joseph. Opo, Mares. Yun po, sir. Ito po. Wait lang, ano ba ito? Ito. Wait Ito lang. po. Andito na ba si Giancarlo? Yes po, sir. Okay. Ito po. And may I is equals to 0 0. and I is less than 10. Then yung nag-i-skip po siya ng increment po siya ng plus 2. Okay, So, kapag plus kasi isa lang, pero kapag naglagay ka I plus 2, that will be plus 2, I plus 3, that will be 3, I plus 4, depende po kung ano yung increment nyo. Pag minus naman, of course, magbabawas tayo. Sige, Yuran. Ang lumabas ay that should be 0, 2, 4, 6, 8. Tama? Ayan, 0, 2, 4, 6, 8 yung lumabas. So that's how you do your looping. Okay? Remember that one, ha? Na kapag maglo-loop kayo, ganyan po dapat yung mga process na meron tayo. Okay? Sige, thank you, Sep. Let's continue our discussion. Excuse me. Sir, Yes, Perry. saka bawal din po pala yung I plus 2 lang po yung ilalagay. No? Nag-error po kasi kanina sa akin nung I plus 2 lang yung nilagay ko. Kailangan po pala may I equals. I Pwedeng pwede yung sir, yung I plus equals. Sorry. I plus equals to po. Yes. Oo. Pwede rin siyang ganon. Pwede rin namang actually kasi depende doon sa ang tawag dito, sa format nung for loop na gagawin mo. Okay? Yung sa kanya kasi kaya parang in-identify ata niya uli. Can you show your screen ulit, Sep? Ayan, sa kanya, I is equals to I plus 2. Dapat ata talaga, hindi, naka-identify talaga dapat yon. Tapos I plus 2 to identify na 0 plus 2. Tapos kapag nag-add siya, automatically, plus 2 ng plus 2. That's why meron siyang I plus 2. Tapos yung sinasabi ni Dichoso, ano yung sinasabi mo, Dichoso? Sorry. Yung Plus I equals? plus equals to po. Yes, that's right. Okay din po yun. Kaya lang hindi ko siya diniscuss dito, Dichoso, kasi baka mamaya mas malito yung mga bata kapag nagganon ka, yung I plus equals. Okay? That's why ito lang yung ginawa kong examples. But later on, of course, they have to discover na may ganun din talaga. Okay? Ay, may bata pa. Mabilik, pinapayak mo ata yung pamangkin mo. Okay. Let's have now, ako naman yung mag-share screen na Babalik na tayo. Let's have your while loop na. Yan, thank you so much sa mga sumagot. Next time, pag sumagot kayo, dapat mag-share screen din kayo. Kasi,
Kaya ako nagpapa-share screen sa iba para at least makita ko kung nagagawa nyo ba ng tama yung program nyo. Okay? Wag rin kayo mahihiya kasi kapag may mali naman, tinatama naman natin eh. Hindi ko naman sinasabing, ano ba yung gawa nyo? Ganon, di ba? Okay? So, wait lang ah. Doon na tayo sa while loop. Wait lang po. Okay, so while loop na tayo. So after for loop, of course, ito na po tayo sa while loop. So sabi dito, a while loop is a control flow statement that allows code to be executed repeatedly based on a given Boolean condition. So ibig sabihin, nakabase ka ngayon doon sa loob ng while. Halimbawa, while A is less than or equal to 4, okay, tapos ilalagay mo doon yung loop statement mo. Okay? The while loop can be thought of as a repeating if statement. So, repeating if statement. Kumbaga, di ba sabi kasi nga natin, pagkakaiba ng conditional construct doon sa looping, yung conditional construct kasi, isang beses mo lang siya pwedeng i-run or i-execute. While yung looping can be done kapag, ang tawag dito, unlimited or depende dun sa terminating lines mo kung kailan mo gustong tapusin yung loop. Now, this time, yung while loop naman, sabi dito, can be a repeating if statement. Kasi nakabase siya dun sa while loop na meron ka. So, to be able for us to understand it more, ito yung syntax niya. While, Boolean condition. So, andito yung true or false or dito niya i-meet yung conditional statement na ilalagay natin. Tapos, open and close curly braces, tapos yung loop statement sa loob. Next, we have your start, checking condition. If true, babalik ka doon, babalik ka doon. If false, of course, that will be the end. So, while loop starts with the checking condition, ayan, yun nga in-explain natin. So, let's have an example. So, we have here Java program to illustrate while loop class while loop demo. So, public static void main string args, int x is equals to 1. Sabi dito, while x less than or equal to 0, is equals to 4, system that out that print the value of x tapos plus x. Increment the value of x for the next iteration tapos x plus plus. Okay? So sabi niya dito, hanggat daw yung x ay hindi pumupunta sa less than or equal to 4, kahit na yung int x nyo is equals to 1, okay, ang mangyayari, okay, mag-i-increment lang na mag-i-increment yung program natin. That's why the value of x is equals to 1, 2, 3, and 4. Now, to check it, sige, try natin, ha? Wait lang po. Okay. So, kinopya ko na lahat na. So, sabi dito, so int x is equals to 1, exit when x becomes greater than 4. So, while x is equals to, while x is less than or equal to 4. Kapag yung x daw mas mataas na sa 4, automatically, mag-exit na yung program natin. Okay? So, system.out.println, katulad nung kanina, the value of x tapos plus x. Tapos increment the value of x for the next iteration tapos x plus plus here. Ito na pumapasok yung loop natin or nag-i-increment tayo. Close. Yung unang close is for this one, sa while. Di ba? Yung sa syntax natin kanina. Next, we have your close dito. Para saan to? Para dito sa main method. Next close natin is for the class, of course. So, buburahin na natin to. Okay? Tapos, let's try to execute the program by running it. Okay, execute natin. So, ayan yung answer. The value of x is equals to 1, 2, 3, 4. Naintindihan ba tayo sa point na to? Naintindihan nyo to? Opo. Okay. Kanina, yung for loop natin, okay, sorry, wait, babalik tayo dun sa, ayan.
Ito, nakadepende yan kung ilan yung nakalagay dito. Ibig sabihin, ito yung magsasabi kung kailan matatapos yung loop mo. Kapag less than or equal to 4, of course, tapos na po yung looping mo. Ngayon, dun sa taas kanina, alo, hirap nang walang mouse ah. Wait lang po ah. Yung sa taas kanina, ito, yung 4, ay naku, nagdo. Sorry. Sorry, my bad. Wala kasi akong mouse eh. Dito, sa for loop natin, ang nagdag-identify na kung hanggang kailan yung looping mo is eto. Okay? Yung condition or yung conditional na part ng loop. Kasi initialization, condition, iteration, or decrementation. So, dito na yan. So, kapag umabot daw siya ng 1, automatic tapos na po, or greater than 1, automatic tapos na yung program mo. Or tapos na yung looping mo. Dito naman sa while loop, of course, nakabase siya dito, based dito, the Boolean condition. So, kapag na-meet niya na yung condition ng Boolean, automatically, it will exit na po yung execution ng program natin. That's why, lagi na lang. Ala. Sorry. Wait. That's why doon sa while loop natin, ang sabi dito, exit when x becomes greater than 4. Okay, so ibig sabihin, dito rin siya naka-identify. Naintindihan po ba? Naintindihan? That's why value of x equals to 1, 2, 3, and 4. So hindi na siya pwedeng mag-5 or hindi na siya pwedeng mag-loop papuntang 5 kasi na-meet na niya po yung equals, less than or equal to 4. So next example natin is while I is less than 5, system out that print ln I, tas I++. Of course, anong lalabas dito? That will be Numbers 1 to 4, sir. okay. Sorry, wala ata akong output na nalagay dito. 0, 1, 2, 3, 4. Okay, that should be 0, 1, 2, 3, 4. Okay? 0, 1, 2, 3, 4. Next, we have yung pangatlong example, public static void main. Sorry, wala akong example na pinakita doon or yung output niya. But this one, meron tayo. So, public static void main string args, int I is equals to 10, while I is greater than or equal to 1. Tapos, system.out.print ln I, tapos I, negative, or decrement. So, that's why, ang nangyari, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, wala nang 1. Kasi kapag 1, ibig sabihin nun, dapat, paano siya magiging 1 or magkakaroon ng 1 kapag naglagay tayo ng greater than or equal to 1. Nagkakaintindihan po ba tayo doon? Yes, sir. Okay, let's go now to the do while. So sa do while loop is similar to the while loop with only difference that it checks for condition after executing the statements. And therefore is an example of exit control loop. So most of the time ginagamit to as a exit control loop. Okay? So paano ba natin siya ginagawa? We have your do, then the statements, tapos the while condition. Okay? Yan. So let me give you an example. So we have your start statement, checking condition. Kapag true, balik ka dito. Kapag false, end na. Okay? Ganun lang po kasimple. Let's have an example. So we have your class do while loop demo, public static void main string args, int x is equals to 21. So do system.out.print ln the value of x tapos plus x tapos x plus plus. While x is less than 20. Okay? So, ibig sabihin, the line will be printed even if the condition is false. Kaya lang, ang lalabas lang sa kanya dito is 21. The value of x is 21. Okay? Sorry, kanina pa. Next, we have your do system.out.print ln I++, while I is less than or equal to 5.
Do not forget to increase the variable using condition, otherwise the loop will never end. Sabi nga nila. And lastly, we have your do while loop. Anong tawag dito? Public static void main string args int I is equals to 10. Do system.out.int that print ln tas I negative negative while I is greater than 1. So, ganun din yung kakalabasan. So, it's up to you kung pwede natin siyang, it's up to you kung ano yung mas gamay yung loop na gagamitin. Okay? But itong do while na to, there's also a function for do while na to, hindi lang sa by number. Okay? So, ano ba yung ibig ko sabihin na hindi lang by number? So, ganito yan. Okay? Pakita ko sa inyo. Wait lang po. Na pwede mong gamitin yung do while for yung tinatawag nating verification sa isang program or isang module or sa isang system. Paano ba yan? So we have here this one. Okay. Okay, so halimbawa lalagay ako dito ng do. Hindi lang siya for looping, no? Kita ba? Do nakikita nyo ba? Opo, Yes. sir. So, lagay tayo dito ng int num. Ayan. Tapos lagay tayo, of course, ano ilalagay natin? Teka lang, buuin ko lang ha. You have your anong susunod after your public static void main? Ano susunod natin dito? Ano yung dapat nating i-type? Scanner Anyone? scan. Okay. Okay. Tapos dito, ang lalagyan natin is num is equals to what? Okay, ganyan. Di ba pag may while, may ganito. Ayan, tandaan niya na pag may while, ganyan. Do, tapos open, close, tapos while. Sorry, my bad. Sorry. What I'm trying to say is, bakit ba do while? Sorry. Is yung tinatawag kong try and catch. Sorry, my bad yun. Pasok ko lang to. Same function lang din po ba yung try and catch siya while Hindi. Yung do while kasi most of the time for exiting lang yun eh. So halimbawa, ang gagawin mo is mag-exit ka for anong tawag to, nakatatlong try ka tapos gusto mong matapos na yung pag-input, automatically you have to use yung do while. Ito namang try and catch is used for catching an error. 'Di ba kasi ganito 'yan. Sige, brain ko muna ha. Pinasok ko lang talaga kasi hindi ko na siya mapapasok once na nandun na tayo sa sa array. Dagdag information lang. So, tama na ba to? 1, 2. Okay. So, execute ko lang saglit, ha? Diba? Ang mali ko ay yung import. Java utility. Yes, that's right. Kasi mali ata yung sulat ko. Okay. Tapos, automatic mag-error yung scanner statement ko kasi mali yung nakasulat sa akin. Execute. So, enter yung number. For example, naglagay ako letter G, tapos in-enter ko. Ayan, magkakaroon ng ganyan, di ba? So, ngayon, gagawa tayo ng exception. Ayan. Kasi, di ba sabi,
exception in thread main Java util that input mismatch exception. Bakit siya sinabing mismatch exception or ba't pumasok yung exception? It's because mali yung input mo. Kasi number yung inihingi pero character yung in-input mo or letters yung in-input mo. Letter yung in-input mo. So in that way, kailangan maglalagay ka nun sinasabi nating try, open, tapos close. Para siyang do while din eh. Kaya ako pinasok. Kasi 'di ba, nakalagay tayo dito, do, open and close. Tapos sa loob ng close, meron kang statement, then meron kang while. Tama? Ngayon dito, ang gagawin mo, maglalagay ka ngayon ng catch, tapos maglalagay ka ng ganito, then open and close. So almost the same lang. So lalagay natin dito system.out.println, tapos please input a number. Ayan. So ngayon dito maglalagay ka ngayon ng word na exception. Okay? So once na nira natin siya, okay? Ano bang ka-importante yan ito? Bakit diniscuss ni Sir nasa do while tayo? Kasi sabi ko nga, almost the same siya ng do tapos while, yung syntax. Okay? Pero yung functions, nagkakalapit din sila kasi, of course, dito kasi, kapag hindi niya na-meet yung condition dito, okay, kunyari, hindi mo in-input yung number, ito yung gagawin niya. Okay? Ganon din po sa do while. Okay? Sa do while naman, dapat ito yung gawin niya kasi kapag hindi niya na ginawa to, okay, dito siya mata-terminate kung ano man yung nakalagay na statement dito. Okay? So once na in-execute ko itong program, Sir, parang pinadali lang po niya yung paghahanap ng error, sir, instead na magbabasa pa ng mga komplikadong error, sir. Sir, may colon po, wala. sorry, wait lang. Ito, sorry. Pinadali yung paghahanap. Hindi naman kasi more on verification to. Kumbaga sa bawat ang tawag dito kapag nag-advance na tayo when it comes to programming, lagi na pong most of the time lagi kayo may try and catch. Kasi pag sinabing try and catch, you're catching yung exception. Kung halimbawa sa login, halimbawa gusto mo makatatlong login lang, lalagay ka ng try and catch. Okay? Kapag magpapang-apat ka na, automatically mag-e-error na siya. Wait lang. Nagkakamali yun sa catch niya. Ayaw niyang tanggapin. Baka may semicolon pa. Hindi wala po siyang semicolon. Ayan, makakita na ba ngayon? Pakitry nga sa iba kasi sometimes sa compiler siya eh. Sir, baka kailangan may given, di ba, exception, tas may given variable, for example, exception E, parang ganun, sir. Yes, pwede rin yan. Kaya lang, depende kasi sa anong tawag dito, sa compiler. Most of the compiler kasi, hindi mo na kailangang ulitin yung E, especially kapag wala kang gagawing event. Like, halimbawa, E.event, ganyan-ganyan, hindi mo na kailangan ng E. Ayan sir, nag-violet na. Ayan. So, for example, maglalagay tayo letter T. Sasabihin niya na dapat, please input a number na dapat. Ayan. Hindi katulad kanina na, wait lang po. 1, 2, 3. Tapos, ito. Ayan. Di ba kanina, nung niran natin siya, sorry, wait lang po. Nung niran natin ito, ayan. While parsing. Okay, sorry. Wait lang ulit wait lang. Ayan. Okay, so halimbawa naglagay ako R. Maglalagay siya ganyan, yung input mismatch exception. Okay, dun sa programming to nyo, if I'm not mistaken, baka ma-discuss natin tong exception na to.
Okay? Kasi there are a lot of exception. Merong input mismatch exception. We also have yung array out of bounds exception. Okay? There are a lot of exceptions na meron tayo. Okay? So, ayan. Ngayon, kapag tinanggal natin yung mga comment, of course, to read the whole program, once na niran natin siya or in-execute, pag naglagay na ako ng R, sasabihin niya, please input a number. So, ayun po yung functions of having your try and catch for exception. Okay? This one, ayan, kung papansin nyo, no, error siya, di ba? Okay? Anyways, naglagay naman na tayo. Andyan na rin yan. Ayan. Okay? Most of the time, yung ginagamit pong name dito is ginagamit po for some functions also. Okay? But for now, ang gagawin lang natin is to show na please input a number. Pero most of the time, pag naglalagay ka ng try and catch, meron pang isa pang module or meron pang may isa pang functions na pwede mong gawin pwede mong gawin dito sa loob ng catch. Okay? Any questions with this one? May tanong ba? Sir, other than E, pwede pong gumamit na ibang letters. Pwede naman natin i-try. Lagyan natin A. Sino yung nagtanong na yun? Sorry. Ako po, sir. Joseph po. Joseph. Okay na, nasagot na natin yung tanong mga Joseph. Thank you po. Okay. Okay. Yung mga ganon, kaya, anong tawag dito? Ay, sorry, wait lang, nasave ko. Yung mga ganon, yun sana yung, ang tawag dito, yun sana yung, tawag dito, hinihintay kong gagawin nyo kapag after nating magklase, yung tipong mako-curious ka, sir, paano pag X yung nilagay ko, okay lang ba? Okay? Di ba? Pag T, okay lang po ba? Kapag E, J, K, okay lang po ba gamitin yung mga yan? Okay. Mas maganda kasi yung ganun, yung after the class, you are curious kung ano yung gagawin mo. Kasi kapag anong nangyari, kunyari, ganito, after our class natin, tapos na, medyo mahirap yun. Kasi, sa totoo lang, sobrang hirap talaga ng online class kapag yung estudyante is hindi magdodoble ng effort. Kapag face-to-face kasi, everyday pwede ka makipag-meet. If you have questions, pwede mo i-clarify sa teacher mo. Pero kapag ganito kasi, it's a battle between you, yung kagustuhan mong matuto, tapos ano ba yung futuristic side mo. Okay? Just want you to remember na this online class is baka hindi lang for first sem nyo. Hindi lang din pwede for second sem nyo. Baka next year pa nga tayo mag face-to-face. Kasi kahit naman i-implement natin na merong face-to-face, if ayaw ng magulang yung papasukin kayo due to the virus, of course, hindi rin kayo magpe-face-to-face. Diba? Hindi rin naman kayo pipiliting pumasok if ever na gano'n. Diba? Kasi tayo, nasanay tayo sa setup na papasok tayo physically, ganyan, mag-aaral tayo physically, nakikita yung teachers natin, nakikita natin yung mga kaklase natin. But, on this time of pandemic, kailangan matuto tayo na dapat pala mag-double effort ako. Okay? Dapat after this programming 1, kahit papaano naintindihan ko na lahat. Hindi yung kapag nandito lang tayo, kapag merong example, doon lang tayo mabilis. Okay? Of course, hindi rin natin may iwasan yung, pwede bang patingin ng codes mo, ganon. But, hindi ko naman masyadong problema yun. I mean, if you ask for the code, tapos pinag-aralan mo naman, then definitely okay lang. Pero kapag ang gagawin mo is, pwede bang makita yung code mo? Pwede bang makita yung code mo? Pwede bang makuha? Pwede bang ma-check? Ganyan-ganyan. Tapos you're not making an effort na, hindi ako yung sasagot nito kahit na ano mangyari. Mahirapan po tayo. Okay? Kasi, anong tawag dito? Medyo, anong tawag? Medyo mahirap na kapag hindi tayo anong tawag dito? Nakasabay. Okay? Kasi kanimbawa, nagtatanong ako, sino yung gustong mag-share ng screen? Walang
Same people. Hindi naman totally same, but kung sino yung tingin kong sasagot, sila lang din yung sasagot. I'm looking for someone na pwede pa rin sumagot. Kasi hindi naman siya recitation eh. 'Di ba? Hindi, pag nagkamali kayo, hindi ko naman kayo pinapagalitan. Tinatama ko pa kayo. Okay? Yung iba, katulad nung minamali pa natin yung code, ganyan. Meron namang code na hindi ko talaga sinasadyang mali, pag kinumpile natin, makikita mo yung error. So, it only shows na hindi lang kayo yung pwedeng magkamali. Kasi mamaya, meron akong typo error. Katulad kanina, UTI lang yung nalagay ko, hindi util. Di ba? Kanina may kulang ng E. Buti binanggit ng estudyante. Or, sir, baka may kulang lang na letter, ganyan-ganyan. But on my part, of course, alam ko na pwedeng ganito, pwede nga rin naman yung sinabi niya. Kasi depende kasi yan kung basic or advanced na yung ginagawa natin eh. Okay? But for now, we are on the basic. Paano pag pumunta pa tayo sa advanced? That's why I always tell you, panoorin nyo, panoorin nyo. Okay? Hindi ko sinasabing panoorin nyo sa YouTube para dumami yung views ko, but that's the only way para hindi ako masyadong mahirapan. Okay? Sir, bakit hindi sa Google Classroom? Nakita nyo yung case ng isa yung teacher na punong-puno na yung Google Drive niya. Yun kasi yung iniiwasan ko. Okay? Kaya lahat ng videos nasa YouTube. Tapos pwede mong balik-balikan. Okay? Bakit nakasubscribe? Para alam mo na kung once na nag-post ako, ay meron palang ganito. Okay? Hindi yung ako pa yung magsasabi na, uy, panoorin nyo naman, ganyan-ganyan. Kasi makikita ko ilang oras ba pinanood, statistically, kailan nanood. Nung buong summer, wala tayong ginawa. Nung holiday, wala eh. Sabi ko, bakit kaya? Baka alam na nung estudyante ko. Ganun. Pero kasi mahirap po yung gano'n. Mahirap yung gano'n in a way na ano tawag dito? Mahihirapan kasi tayo kapag naging advanced na yung pinag-aaralan natin. Okay? Swerte nyo pa nga kasi yung iba hindi na pumasok. 'Di ba? Doon sa mga nag-module, swerte rin nila. Kasi kung ano yung tinuturo ko online, yun din yung nakalagay doon sa module nila. Okay. Sinasabi ko to kasi napapansin ko yung sumasagot eh. Raise your head. Sila-sila din. Okay. Ayoko naman tawagin nga lang. Siyempre, wala magtataas ng kamay. Hindi ko naman pwedeng pilitin for a recitation kahit hindi naman siya recitation. Okay? Remember that hindi siya recitation kasi iba kasi yung approach nung 3-hour class, yung lecture only. Sa atin kasi lecture and laboratory. So basically, kung IT ka, hands-on talaga yung check natin. Kapag hindi ko checkan yung gawa nyo, technically, na ganito, wala, para lang din tayong nag-lecture only. Tapos, hayaan ko lang kayo, ano gawin nyo, ganun. Diba? Kung tatanungin nga ako kahit di ko nga i-discuss, bakit? Nandiyan na sa inyo yung IM eh. Diba? Kaka-copy paste nyo lang. Tapos tignan nyo, ganito pala yung function nito, ganito pala yung function nito. Ganun lang. Pero kung di tayo mag-exert ng effort, mahirapan tayo. Okay? Especially yung mga naka-ISP naman. Okay? Tapos kung halimbawa, alam nyo na yung dinidiscuss ni sir, ganyan, or nakapag-advance reading na kayo, mag-advance reading pa ulit kayo. Okay? Mas okay kasi yun, mas pabor sa akin yun. Sa akin kasi mas okay na, mas magaling na yung estudyante pagka alis nila ng school or after the class sa akin. Walang problema yun. It only shows na, okay, nag-effort to na sa programming 1, i-discuss ko sa prog 2, alam na niya. Tapos sa prog 2, alam na niya na, okay, alam niya na paano mag-database ng advance, o di okay. Ibig sabihin, pinag-aaralang mabuti. Okay? Sa punto kasi ngayon, maniwala kayo o hindi, wait lang.
Okay? So, sa punto kasi ngayon, ano na eh, kayo na yung magdadagdag dun sa knowledge nyo, hindi na ako. Okay? Kasi ngayon, mapagtaka nga eh, you have all the resources. Dati wala naman kami. Okay, so, sir, noon yun eh. Yan, kumpara na naman. Hindi naman sa ganun, but you have to do better. Okay? For now, I can see na you're all good eh. Okay? Okay na tayo dun eh. Okay na tayo dun. But you have to do better. Kahit onting-onti lang lagpas dun sa good. Okay? Ang dami nating dapat tapusin, ang dami nating dapat pag-aralan. Okay? Affected kayo, affected kami, lahat. Okay? Kung ako tatanungin, di ba? Oh, pang ilan to? 7, susunod 8. Nakikita nyo yung differences. I mean, 6 lang talaga dapat. Ako lang yung nakipag-usap na hindi dapat kasi major subject, professional subject. Hindi naman nakipag-usap. Kumbaga, nakalagay talaga kasi doon na 3 hours. Basically, kailangan nyo talagang pag-aralan. Kailangan nyo talaga lumagpas ng 6. Kasi kung 6, edi tapos na tayo. Di ba? Halos every week nagkikita tayo. Every week meron kayong ginagawa. Para rin kayo pumapasok. Mas nakaka-stress nga lang. Kasi kailangan mag-online, magpapasa ng ganito. Kailangan pa i-PDF, si sir kasi, ganyan-ganyan. Di ba? But you have the app. You have the resources nga, gaya ng sabi ko. Okay? So you have more questions? Meron pa bang questions? May questions pa ba kayo? Regarding the do while. Do while, sorry. Do while loop. May questions pa kayo? Yan po, sir. Sir, ako po. Sir, ano po, ask ko lang, yung try-catch po ba, hindi naman po siya yung try-catch po ba is, lang, gagamitin lang kapag mag-i-input ka ng number or yung pwede siya sa do while na given na yung Hindi numbers po. kapag in-execute? Yung try and catch, most likely, ginagamit siya for exception, to prevent yung exception. Katulad nung kanina, ang sinabi doon is input mismatch exception. So, kumbaga, kapag mali yung in-input mo doon sa hinihingi, doon ka pwedeng gumamit. Kasi nga, for verification eh. You have to verify kung tama ba yung input niya. So, pwede mo siyang gamit. Actually, it's actually useful sa mga advanced program na, yung tipong merong username, password, meron kang kailangang input na ganito, nakagawa ka na ng form sa HTML or sa HTML forms mo. Okay, doon na po pumapasok kasi yung mga validation na sinasabi natin and verification. Okay, you validate kung ano yung input. Kaya nga sabi ko, iba-iba eh. Merong array out of bounds. So, halimbawa, nagkamali ka dun sa paglagay mo ng array. So, pwede niya sabihin array out of bounds exception. So, hindi na mag-error yung code mo. Hindi na lalabas yon. Ang lalabas na lang, please input a number. Okay? That's why, yan po yung work ng mga nagko-QA, ganyan. Chine-check nila kung ano ba yung validation ng program mo. Check nila, ay, may mali dito kasi every time na nag-send ako, ang sinasabi, the database is ganito, ganyan. So, ibawa nakalagay, database is missing, ganyan. So, automatic, ikaw yung maglalagay nung database is missing, hindi yung the program is looking for ganito, ganyan, ganyan. Okay? So, ikaw yung mag-identify or mag-set kung ano yung ika-catch nung program mo. Okay? So, you are the one to validate, to verify kung ano man yung kailangan mong i-validate and i-verify. That's the function of try and catch. Hindi ko lang siya diniscuss agad-agad kasi of course, ang inisip ko kasi baka pwede siyang pumasok sa programming too. However, pinasok ko siya ngayon kasi sabi ko nga, parehas siya ng syntax ng do and while. Okay? But then again, sabi ko nga, dun, based sa nakikita ko and dun sa reactions nyo, of course, you are to use the for loop instead of while and do while. Tama ba? Yun yung mga gagamitin nyo. Okay? Parang Thank you, ano, sir, para pag execute ng program, di na po mag-error dun sa execution, sir. Kaya yun Yes, yung that's silbi ng right. try catch. Yes, most likely ganun na nga siya. Okay? It validates kung ano yung gusto mong i-catch niya. Kumbaga, huhulihin niya yung pwedeng, ganun na lang, huhulihin niya yung error na ayaw mong makita ng user. Halimbawa,
Di ba kasi sa if-else natin, naglalagay tayo ng please input a value, ano yun, please, ano yun, ang tawag dito? Wala siya dun Instruction, sa sir. choices, something na ganun. Wala siya dun sa choices. Dito, ang sinasabi niya is, it's checking kung ano ba yung dapat na makita ng user instead na ito yung lumabas. Halimbawa, katulad nun, nag-input a number, naglagay siya ng letter. Gusto mo bang makita ng user is thread input mismatch exception? Siyempre hindi. Ang gusto mo lang makita niya, sasabihin mo ay, please input a number. Ayaw mong makita kung ano yung gustong, ayaw mong makita yung nakikita nung gumagawa doon sa gustong gumamit. Diba? Kasi sila, hindi nila maintindihan yun eh. Tayo maintindihan natin, ay mali kasi yung type mo eh. Mali yung pagkaka-input mo, mismatch siya doon sa hinihingi kong data. Naintindihan ba? Yes, sir. Naintindihan Okay. po. Any questions? May questions ba tayo? May questions tayo? None na po ata, sir. Okay, if wala, sige, open your cam. Open your camera. Maxine, sira pa rin yung cam mo, ha? Okay na. Dapat laging ayos yan. Teka lang po, sir. Sige, Blessy. Dapat laging ayos yung cam mo. Nahirapan mag-aral si Sep pag hindi nakikita. Okay na? Okay na nga. Okay, Blessy, open your cam. Thank you. Or kung hindi, okay lang din. Okay, in 3, 2, 1, and okay. Wait lang po. Save ko lang yung isa, ha? Saglit lang. Smile na lang kayo susunod kasi hindi ko alam kung sino-sino nandito. Teka lang, ha? BSIT Pro. Okay. Wait po sa isa pa. John Patrick, wala ka na ata kila Desiree? Ay, hindi. Andun pa pala. Okay. Oo nga, no? Okay. In 3, 2, 1, and okay. Ayan. So, I think that will be for today. Next week, we have your I discussion. Of course, sasagutan nyo po yung assessment na nasa baba. Okay? I'll be posting yung assessment po doon sa Google Classroom. Okay? Ipopost ko siya later or baka bukas. Okay? Basta doon nyo po siya ilalagay. Okay? Dapat naka-open cam kayo kapag may ISP kayo para yung iba nyong kaklase nakikita nyo naman. Para halimbawa nagkita kayo sa mall, ay kaklase ko pala to. 'Di ba? O kaya uy tara punta tayo ng school, ganun. Kasi admit it or not, sobrang hirap isa sa pinakamahirap na situation kapag meron tayong ganito is yung social life nawawala. Iba pa rin kasi yung nakikita mo yung kaklase mo kaysa yung nag-online ka, nakikita mo yung family mo. Okay, maliban sa nahihiya ka pa rin mag-online class hanggang ngayon. Ewan ko nga kung bakit ganun pa rin kayo eh. Dapat hindi na. Diyos ko, ilan yan? 1, 2, 2 taon, gano'n. Sabi mong max na yung 2 taon kayo naka-online class. Okay? Yung iba, bilib ako eh, di ba? At least nakakapag-social life na kayo sa Kila Francis, ganyan. Di ba? Yung iba, nakita na sila Ralph, ganon. Yung iba, nakita pa sa mall, ganyan. Dapat ganun din, you practice also that one. Kasi, mahirap na yung situation natin. Huwag na natin